Okay, so let's go with the Nork na. Asan yung Nork natin? The last one of the bunch and probably rare din sa ating collection dito. So, pa-check na lang sa chat, pa-type na lang ng Nork. Gusto ko lang malaman yung delay natin sa stream. 949 yung Bloodhound. Yup, so make sense nga kasi medyo mahirap siya gawin dahil mas madami siyang details. Dito pa ba si Sir Reno? Tag nyo na si Sir Reno para sa Nork natin. Para makita niyo yung reaction natin sa kanyang Mystic Witch. Kasi I have a lot of things to say about this. Talaga. So, gusto ko nandiyan si Sir Reno para malaman niya yung feedback natin dito sa sa kanyang artisan. Hopefully nandiyan pa siya. Ayan, mukhang okay naman yung stream. By the way, we're streaming 1080p ata, kung di ko nagkakamali. We're streaming at 1080p. Kasi nga gusto ko nga i-upload to sa ating YouTube channel. So, gusto ko yung quality kahit paano. Hindi man siya 4K. So, yun. Again, ang masasabi ko, andito na pala si Sir Reno. So, unang-una sa lahat, ang masasabi ko kay Sir Reno is good, job well done. Unang-una kasi hindi niya minadali talaga. This is the first offering of Nork. Nung una nakikita ko yung mga renders, mga pictures, mga parang pa-teaser, nakita ko na parang ganda talaga ng quality. Tapos hindi talaga minadali. So, good job on that. Kasi from the parang yung mold itself down to the packaging, nakita ko yung progress nung keycap na to. Nakita ko yung dedication ba. So kung makita nyo, ito yung package niya, di ba? Mystic Witch, multi-shot resin casted. An original sculpt by Irion. So si Sir Reno yun. And then sa gilid, the passion for creating. Medyo malabo mata ko pero nakalagay dito, Nork is a multidisciplinary artisan based in Philippines. So, local artisan siya, syempre. He worked tirelessly for over a year to come up with these tiny, beautiful masterpieces based from his love of the craft and passion for keyboards. He's in an adventure to find the best kare-kare recipe and also loves collecting art pieces. Sir, paborito kong kare-kare. Minsan, pag nakita tayo, pag nag-make meet up, dala ka ng kare-kare. Art pieces, toys, and Pokemon cards. So, sa likod naman, ito kanyang mga social media channels, fb.com/norkstudios, tapos Instagram, nork.studios. Box pa lang, di ba? Alam nyo na what's up. And then, sa gilid, product info. So, again, it is a multi-shot, resin-casted artisan keycap compatible with Cherry MX switches. And yung materials is resin, tas pigment. The box contains one Mystic Witch Neko Mata, a user guide, authenticity card, and sticker set. Mahal! Di ba meron kang tawag doon? UV light? Peram naman ako. Ay sabi ni Sir Renner, parang meron pa something to sa pag may UV light kay. So tignan lang natin kung meron. So open ko na ha. Titignan ko lang din yung account. Titignan ko lang din yung chat niya Nalaso na, nagutom pa. Correct. So, it is a slide type packaging. Boom. And then, after the main outer packaging, we have a preview of the keycap. There you go. Or the preview of the, yung design. And then, meron pa ba sa likod? Wala. Open na natin. Bam! So, ikakat ko siguro tong, part na to. Upload natin to sa YouTube. Diba? Packaging pa lang. Presentation pa lang, alam mo na premium. And talagang pack na pack. So, sa gilid niya, meron nakalagay na Neko Mata, nakaikot na text. Ayan So, hindi mo siya mapapansin kung hindi mo talaga titignan. Meron siya nakapalibot na Neko Mata. Grabe packaging pa lang. Sana all. Yes. Ayan, mamaya ko na babasahin yung comments nyo guys para makapag-focus tayo dito. And then I'll give feedback sa mga comments nyo. So, nakalagay Mystic Witch Roman numeral. And then yung kamay. Ang galing tanggalin ko na sa box. Meron pala siyang parang laman pa sa loob. So, bago natin tignan yung keycap mismo, tingnan natin kung ano pa yung meron. So, ayan. May additional pa sa loob na Nork. So, mini accessory box. Cool. Wild, ang ganda. Solid. Ayan. Parang museum. Yes, exactly. Parang, di ba? Parang iba yung unboxing experience. Kaya nung pinadala sa akin ni Nork to, hindi ko muna talaga in-unbox ng todo-todo kasi gusto kong i-share sa inyo yung experience.
So, ito, meron tayo parang mini accessory box. Ingatan ko lang kasi, syempre, hindi natin alam kung ano meron dito eh. So, we have a sticker, Neko Mata. Nork Studio presents Neko Mata multi-shot resin cast, an original sculpt by Iron. Meron pa yata isa. Another one, yung mismong ano lang, cat. And then, Mystic Witch, yung pangalan. And then, Nork. Tama ba? Nork. Ayan pa ganun pala. Nork. Ayan. Tingnan natin kung meron na. Sige, salamat mahal. Thank you. Tingnan natin kung totoo yung UP9 ko. Paano ba to? Gagawin ko lang? Sige, mamaya. Subukan ko. Next, ano pa meron dito? User guide. Ayan, user guide. Pa-thank you. How to install. May installation pa ha. You are new. You are now in possession of something I consider a piece of my soul. Grabe yung attention to detail. Dami mo naman time, Sir Renor. Ang dami mo time. Talaga yung dedication sa ano mo eh, no? Sa product mo. Solid talaga. Which is yun pag may nag-PPM sa akin guys ng mga artisan maker na nag-start pa lang, laging ko pinapayo sa kanila, wag kayo magmamadali sa product nyo. Wag nyo mamadali yung mga design nyo kasi first impressions last. So, kailangan, lalo na pagpapadala nyo sa akin kasi ipinapakita natin sa maraming tao. So, make sure na hindi nyo minadali talaga para unang kita pa lang nila sa product nyo, panalo talaga. So, yan, may instructions lang. Kalagay dito kung paano install. And then, if the stem is too tight to fit, meron mga instructions kung paano na mas safe nyo ikakabit. Pero ako, I don't think I'm going to mount this. Possible for pictures lang. Ayan. So, yun yung user guide. Ano pa ba meron dito? Ito yung ano, proof of authenticity. I the undersigned hereby certifies that the work designed below, the work designated below is original and casted in limited edition. So yung date of release is for 2021. Release number is 0001. So yun nga, kasi first offering nila. Cast medium is multi-shot resin cast keycap. Master medium is medium blend oven baked clay. Sculpt name Neko Mata. Colorway Mystic Witch. Edition size 15. So, 15 lang ang nirelease. Last time, 5 lang yung 15 lang yung nirelease nilang variant or keycaps, and then yung sa akin is pang 10. 10 out of 15. So, paano ba yung UV light? Teka nga, try ko lang nga. Meron ba? Hindi ako sure eh. Kung meron. Nakikita ko ba yun? Parang wala naman. Hindi ako sure kung meron. Wait, tinetest ko kasi ito sa off-stream. Baka kasi wala naman. Parang wala naman, Sir Renor. Saan ko ba titignan yung sinasabi mong for the UV? Wala ba akong makita? Parang wala naman. Pero yun, sige, silipin lang natin yung mismong keycaps. Unang-una, grabe na agad. Yeah. Yan. So, tabi ko na muna itong mga accessories dito sa tabi so that we can focus on the actual Mystic art na art. Ayan. So, ito na siya. Ano yung platform niya? Merong may Cherry MX cross stem na lalagyanan. So, again, yung akin is 10 out of 15 pang 10. Pero sabi ni Sir Renner is special din daw yung akin. Kakaiba daw. So, ito na lang. Paano ko pakita sa inyo to? Ayan. This is the one I have. Kasi pag yun to, ayan, kita rin naman pala. So, ito yung top view. Kung makikita nyo. And then, side view. Para siya naka-turtleneck. And then, side view ng front view. And then, kabilang side. So, this is multi-shot resin casted, guys. Meaning, paisa-isa yata yung paglalagay ng pigment or paglalagay ng design. Hindi siya basta nilagay lang sa mold and tapos na, paisa-isa. Hanggang sa mabuo yung kabuuan ng mold. Ayan. Tapos sa likod, may nakalagay na Nork. And then 10 out of 15. Sa pagkakatanda ko,
inverted daw yung kulay ng likod ng akin. So, that's the special part. Yung iba kasi parang black tapos white. Pero yung akin, white tapos black. So, yun yung pagkakantanda ko in terms of the difference niya compared sa ibang batch. Ayun. Kaya tinitingnan ko lang yung chat nyo. So, tingnan natin. Mag-UV-UV nga tayo dito. Kung may makikita ba tayo. Hindi ko alam eh. Gusto ko nga tanongin si Sir kasi nasa stream ako. Meron ba talaga? Isa. Nasaan yung isang cover? Ah, ayun na! Bobo ko. Ang bobo ko. Ito na guys. Sorry. Ito na. Ayun siya oh. Hindi na pala din kailangan na UV. Ayun na siya. Chase 2 out, ano nakalagay dyan? Basta ito yung fingerprint ni Sir Renor. Sobrang special, no? Chase 2 out of 2. Tama ba ako? Ayan na siya, guys. Sorry. Nandito kasi siya sa tabi eh. Kaya yung nandito eh, wala pala dito yung kailangan kong hanapan. So ayan siya. Nice. So, sa mga nanonood na na tawag ito, sa mga nanonood na aspiring artist and maker, so at least may idea na kayo na you have to parang put an effort sa mga gawa niyo para talagang pag nag-unbox or pag bumili yung mga tao, sulit talaga yung experience. So, thank you very much, Sir Nork. Napakalupit ng packaging. Napakalupit ng details. Down to the last detail talaga na andun lahat ng experience. Gumana, mami. Sa kabilang box lang pala talaga ako tumitingin. Maling box yung tinitingnan ko. Pero yeah, it worked and galing. Panalo. So yun nga. Again, sa mga nanonood na artist and maker, huwag kayong magmadali guys. Kasi again, quality over quantity. Kung talagang gusto niyo makilala, hindi lang sa Pilipinas, pati sa ibang bansa, 'di ba? It's yun lang, kailangan mo lang mag-focus on one particular design, perfect it, and then para alam mo yun, may makilala sa inyo, kahit isang design lang na makilala ka sa buong Pilipinas o sa buong mundo, sapat na yun eh. Kahit hindi ka maraming ginagawa. Parang si Artkey, 'di ba? Paulit-ulit lang yung design, iba-ibang colorway, pero kilala mo na agad na sila yung gumawa nun. Alright, so ano pa ba ang ating kulang? I think that's about it for our unboxing of the Artisans. We can now proceed with the review of the Gamdias Hermes M5.